Napakyaw na yung cabbage natin ni Willie 28. At ngayon yung kamatis tsaka bawang ay papakyawin ni Dairos. Thank you so much, Dairos. Bila, shout out! Maraming salamat po, Dairos. Salamat lang tayo kay Dairos. Po tayo kay Dairos. Isa lang. Isa lang po. Isa lang para makakuha yung iba. Thank you, Dairos. Thank you very much, Dairos. Salamat ng marami, Dairos. Ayun, so much guys. Para umabot ng 7.3 ang pera natin. Puntahan nyo na dali. Bila, shout out. Dahil muna natin mga plastic. Yo, what's up mga kawaray? Napakyaw na yung cabbage natin ni Willie 28. At ngayon yung kamatis tsaka bawang ay papakyawin ni Dairos. Thank you so much, Dairos. Okay, magtira ka.
magtira ka, magamit mo sa inyo, tapos yung iba, ibigay mo dyan. Sige, thank you so much, Dairos. Sa Gcash na lang ni B-Boy. Thank you guys. Libre na naman. Ayan, tatabi ko na yung dalawa. Tatabi ko na to. Sa hindi na nakakuha naman. Okay na ba? Nasin ko na 600 sa Gcash, pang merenda mo na yung sobra, Boss Mark. Oy, thank you, Dairos. Thank you so much, Dairos. Thank you so much, Dairos. Thank you, pre. Kuha ka na. Bayad na. Baliw ka? Ayaw mo. Salamat ka muna kay Dairos. Thank you very much. Dairos. Salamat ng marami, Dairos. Ayun. Saan si Ate Pia? Tapos na kayo eh. Iba naman, hindi pa nakakuha. Ito, kunin mo na sa inyo. Dali. Libre na nga ni. Kunin mo na. Sagot na to. Kumuha ka na to, libre na yan. Wait lang. Yung nakakuha na kanina, di muna ha. Ito, kunin mo na. Lato? Oh. Thank you very much. Dairos, thank you kay Dairos. Uy. Thank you, Dairos. Hoy, libre ako. Yeah, libre. Wag, isa lang. Okay na yan. Nakakuha na si mami mo. Hindi po, mayroon na dyan ng ano. Mayroon na dyan bibigyan. Ito te, tapos pwede? Isa lang. Yan, sige. Salamat lang tayo kay Dairos. Ay, ate. Salamat lang po tayo kay Dairos. Isa lang. Isa lang para makakuha yung iba. Para makakuha yung isa. Okay, thank you. Five pa yung kamatis. Meron na to, pre. May mayari. Oh, idol. Bawang, kunin mo na. Bless you, buya. Libre lang yan. Kuha natin, kunin mo na. Oh, bigay na yan. Kunin mo. Pero pa yung idol lang. Salamat lang tayo kay Dairos. Idol, pero pa ulit to. Ayaw nyo. Kamatis, Oh, yan na. Wala na to. Meron na to may-ari. Sa amin, tsaka kaya. Iwan ko na lang to kaya ano. Oh, sirain mo para bayaran mo. Sige. Okay, salamat naman kayo kay Dairos. Saglit lang Ubus. Len, nakuha mo na yun sa'yo, Len. Bigay ni Dairos. Pasalamat lang tayo kay Dairos. Maraming salamat. Dito sa live, nandito siya. Maraming salamat po, Dairos. Thank you. Gina! Tuwagin mo si Gina. Tarin Gina! Sangkay Glory, thank you. Pellets, Marquis, you Anlikisa, aray ko. Thank you tayo kay Dairos, nandito sa live. Dairos. Thank you, Boss Jairus. Salamat. Yeah. Sige. Yan mga kawaray. Dairos, thank you so much. Willie to eat. Done na. Yan mga kawaray. Ay, thank you Lord. Ubus. Yan na, wala na Hindi naman kariton pwede itinda. Thank you Lord, thank you. Thank you so much kay Willie to eat at Dairos. Maraming salamat sa inyo. Sa inyong blessing na pinagkaloob sa akin. Maraming salamat. God bless, ingat kayo lagi. Sana marami pang blessing dumating sa inyo. Peace out. Go. Yo, what's up mga kawaray? Kawin na tayo mga kawaray. Dito na tayo sa bahay. Dito pala yung binayad ni Willie to eat at Dairos. Dito na pala. Thank you so much sa inyong dalawa. Willie to eat at Dairos. Thank you so much sa blessing. Thank you so much sa blessing guys. Nakuha na natin, na-receive na natin yung pera na pinadala ni B-Boy. Thank you sa kay B-Boy at Team Boom. Thank you so much. Ito naman guys yung binta natin. Ito pala sa inyo yung binta natin kanina. Maliban to. Yung binta natin kanina umaga. No.
12,000. Maraming salamat po sa pumakyaw ng ating paninda kanina. Makaubos tayo first time natin makakawaray ng linggo makaubos ng paninda. Madalang sa atin yan. Animals! Andyan lang animals. Yan ang total natin benta. Bayad tayo ng pagkain. Kaya tayo miss 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 3 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 4,000 ha. 4,3. Tapos nagbayad ako ng pagkain kay Ate Agnes. Tapos kay Maring Gina at binigyan ko si Chingay kanina sa pag-video ng 150 kasi hindi ko nabigyan ng repolyo. Nakalimutan. Dinumog kasi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayun. Bali, ang pera natin ay umabot na 4,3. Yan, 4,3. Ang benta ko mga koray, 4,3. Tapos itong pinakyaw ni Willie Tuwit at ni Dairos ay umabot ng 3,000 mahigit. Ay, tapos binigyan ko si B-Boy ng tig 200 pang merenda. Kaya kasi galing naman sa kanya yung mga nag-sponsor sa atin. Thank you so much guys. Para umabot ng 7,3 ang pera natin. Thank you. Thank you to guys. Thank you. Ang bayad. Mamaya babawasan natin ito pang ano sa mga atraso natin. Yun, no? Thank you, Nars. Maraming salamat sa lahat ng ano ng ating mga kaibigan sa Whitey World na walang sawang suporta sa atin. Dito pa yung barya pala mga ko. Wow! Great! Ganito na lang muna guys ang ating video. Maraming salamat sa inyo. Pahinga lang tayo at mag-i-edit tayo mamaya-maya kasi medyo pagod tayo ngayon. Pagod si Mark Joe Waray TV. Lagyan natin dito sa ating munting bag. Thank you guys ulit. Maraming salamat Willie Tuwit at Dairos. Thank you so much B-Boy TV, Matthew and Mami's World. Thank you Sangkay. Kuya Sunny, thank you. Sa lahat ng pumasok, Tate Rubin, Kabus, Glory Creation, Sigato, Kuya Elmer, Mabi TV, Mary Grace, Fe, Mark Jan, at sa lahat na ating mga kilala sa Sword Community at sa Team Boom. Maraming salamat sa inyo guys. I love you all. Peace out. Maya na lang. Bye-bye.